Awards, oh! Usa kaming gabi mga kabisyo, mga angkolog, mga ante. Tugutin na sad ko ninyo na mga sa tagkatahuran nini mga oras sa ha. Mayong gabi sa ating mga pamangkin. At welcome na naman po sa ating programang Totoy na Love. Ayan, at siyempre magsisimula ng alas 9 yan hanggang alas 12. Kumustamos naman po ang inyong araw ng sa lawan man ron oy. Araw ng Martes mga kabisyo. Awards, oh, dali lang. Bilis ng araw po, no? Kalahin mo at lalong-lalo na magiging pong mas mabilis pag marami kang ginagawa sa buhay mo, di ba? Oo, kaya nga yung mga walang ginagawa para mas madaling matapos ang kanilang araw, kumukuha sila ng mga info galing sa kapitbahay, nagmamarites. Oo, kasi alam naman natin yan, basic na po yan, pag wala kang ginagawa, abay, medyo mas mahaba ang iyong araw. Pero pag may ginagawa ka, lalo na pag ikaw ay chismoso, mas madali yan. Anyways, mga kabisyo, ikaw ngayon na nakikinig, may karelasyon ka ba ngayon? Meron ka bang uyab trato? May jowa ka ba? O kaya naman may asawa, no? Meron ka bang ginagawa na hindi alam ng partner mo? Yeah, words. Kailangan pa bang i-memorize yan? Siguro sasabihin ng mga babaero, manchicks call. Hindi naman yung ibig kong sabihin po mga kabisyo. Ang ibig kong sabihin ay, syempre yung mga magagandang mga ginagawa ng ating ng iyong mga kapartner. Hindi yung panty-chicks, ha? Yung ginagawa na hindi alam ng partner mo na nakakabuti sa inyo. Siguro itong masasabi ko, magkakaroon ng emergency funds. Lalong-lalo sa mga may asawa, ha? Kasi yung iba kasi, depende kasi yan sa pag-uusap, ha? Yung may karelasyon, no? Sasabihin ng isa, para mas maganda siguro, love, honey, pwede ba yung sweldo mo, ako na lang hahawak? Pwede din, baka naman, pwede naman wifey, no? Ako na lang, bilang mister mo, ako na lang hahawak. Pero, ang hindi alam ng partner mo, meron ka ring tinatago na pang emergency funds. Yan. Maganda yung gawain na yun mga kabisyo, ha? Oo, maganda yan kasi yan ang ginagawa ko rin. Maganda yan kung bakit naman. Kasi hindi lahat ng panahon, abay, meron po tayong madukot, no? Minsan, halimbawa lang, no? Yung kapatid mo siguro, yung totoo mong kapatid, nangangailangan ng pera. Alam nga namang maghingi ka pa dun sa misis mo, tapos minsan or madalas yan nag-aaway na dahil nga sasabihin naman ng kapartner mo kaya ng misis mo, matagal na yan naghihingi, hanggang ngayon hindi pa tapos yan, maraming utang yan. Ikaw naman bilang kapatid naman, o kaya naman ikaw naman bilang kamag-anak, di ba, naaawa ka rin naman sa kadugo mo na hindi mo tinutulungan, di ba? Kahit sabihin natin na malaki na yung utang yan, pero ano naman yung di ba? May mga panahon po mga kabisyo, kaya yun yung masasabi ko. Anyways, hello po, no? Magandang gabi po sa mga nakatutoy sa atin, sa mga sasakyan, na mga nakaparking sa terminal. Ayan, nag-aantay ng pasahero. Ayan, kumusta-musta naman ang call sa mga nasa biyahe ngayon? Saan ba kayong party po ng Mega Manila? Ayan, ingat po tayo lagi. Lahat po nakatutok po, no? And of course, pag kayo isang driver naman, pag inaantok, mas maganda siguro tumabi muna, ha? Para hindi tayo makadamag o diliingon na to. At siyempre sa mga security guarding, lagi nakatutoy sa atin mga PSG, mga pulis sa gate. Ayan, kumusta mo? Nabisita mo na ba si Inday? Doon sa bagong lipat na kapitbahay mo? No, Operation Tanglad na naman yan. Di ba po mga kabisyo?
At hindi lang yan po, no? At sa ating namang mga kainan, 24 hours na bukas. Mas madaling mapanis yung mga pagkain ngayon pag mainit ang panahon. At isa sa mga masasabi ko, para mas medyo matagal or tumatagal po, lagyan nyo niyang suka, no? Isang kutsara. Ayan. At least kahit paano, mas tumatagal. Kasi yung suka kasi, ayan, para siyang para makapag, it will stay longer, no? Ang naturang pagkain. Anyways, kasama mo pa rin, no? Ako po, ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy ba to? Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Maing gabi, Kabisyo! Yo, Warzo! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio! Basic!